Kenji, mega love shoutout sa iyo kapatid na Kenji. Maraming salamat sa patamsak mo kapatid. Meron ka na pong moderator kapatid na Kenji. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Kung may bago kang upload na video, premiere or upcoming LS, pwede mo na pong ibaba para may bisita po natin kapatid na Kenji. Happy Saturday sa iyo kapatid. Gulo-gulo na buka. Maraming salamat sa iyo kapatid na Kenji sa pagbisita. Salamat. Baba mo po ba mga kapatid? Salamat kapatid na Kenji. Kenji, di ba si Kwan yun? Yung sa animation, si Kenji. Salamat sa patamsak mga kapatid. Bisitahin ko bahay mo. Guy, ginoo. G Kitchen pala to. Kala ko sinong Kenji. Ayan o, dating dikit sa'yo. Nood na lang ako sa'yo. Tamsakan ko na lang to. Kala ko sino. Salamat kapatid. Salamat sa patamsak. Salamat sa pagbisita. Kape, kape. Salamat kapatid. Parang ako lang nagamit na rin ako ng kwan ngayon. Dati hindi ako nagamit eh. Dati hindi ako nagamit talaga, promise. Na-monetize ako lahat hindi ako gumamit ng alagad. Ngayon lang ako gumamit ng alagad kasi hindi na nadigit ang main ko eh. Ayaw na dumikit ng main ko. Bibihira na dumikit siya, yung main ko. Kaya nagamit na ako ngayon ng alagad. Dati hindi ako nagamit. Yung idinikit ko sa'yo, ito. Second account ko na to eh. Si Monica Vlog. Road to grade 2 na rin yan. Plano ko na nga i-live na rin yan eh. Para sa WH. Kape. Mainit. Nasobrahan ka na ng dikitos. Oh, itong main ko ayaw nang dumikit. Minsan nadikit, minsan hindi. Kaya hindi ko na siya ginagala itong main ko. Kadalasan na ginagala ko ito ng second account ko. Ayaw na dumikit itong main ko. Minsan may time na nadikit siya. Mga 2 araw bago siya dumikit uli. Kaya kadalasan pinanggagala ko itong second account ko. Si Monica Vlog. Second account ko yan si Monica Vlog ha. Baka kung makapasok ako sa'yo, di ba ako kilala? Salamat kapatid. Ayan, nasa bahay mo pa rin ako. Pinanonood ko na lang. Malaki na nga bahay mo eh. Malaki na bahay mo kaysa sa bahay ko. Halos kalahati lang ang bahay ko ng bahay mo. Salamat kapatid na Kenji sa iyong patamsak. Tamsakan mo naman ako. Ikaw lang naman ang bisita ko. Oh. Baka gusto mo naman akong tamsakan. Kahit isa man lang, mix in free premiere. Cute baby. Hindi naman ako nag-ELS host. Hindi ka nag-ELS. Puro lang nadayo ka lang sa mga lapagan. Lapagan, dikitan, lablaban, tamsakan. Pero in fairness, ang laki-laki na ng bahay mo. Buhay probinsya, magkayas ng walis, ting-ting. Salamat kapatid na Kenji. Naggaganto rin kami sa amin. Sa Bicol, naggaganto rin kami. Binebenta rin namin. Ako ganun din ngayon. Bibihira na rin akong mag-live. Siguro sa mga 1 linggo, mga 2 o 3 beses na lang akong mag-live. Dati araw-araw. Pero pag may mga regular upload akong videos, kasi ng mga nakaraang buwan, sunod-sunod yung premiere ko. May premiere ako, may bago akong upload, tapos may nag-ongoing akong premiere, tapos may nakaset pa akong premiere. 4 nga minsan ang premiere ko eh. Hindi ako nagla-live ng mga time na yun. Eh ngayon, wala akong bagong upload na video, wala akong premiere. Kaya nag-live ako ngayon. Ay, mayroon pala akong bagong upload na video, baka gusto mo naman tamsakan. Yung
Kahapon lang yun. Mindoro. Naman ako. Mindoro ka. Diyan lang, di ba, sa kabila ng Batangas? Ang sakayan nyo, Batangas Port. Ang salita dyan, di ba, parang Batanggenyo? Taga dyan yung kwan. Kapatid na Kenji. Taga dyan si Abot Kamay TV. Sa inyo, sa Mindoro. Di ko alam kung saan banda dyan sa inyo sa Mindoro. Search mo, Abot Kamay TV. Maraming tinutulungan yan dyan sa lugar nyo. Kakilala ko yon, kasama ko yun doon sa grupo ni Tatay Diboy Vlog. Taga dyan sa Mindoro si Abot Kamay TV. Maraming tinutulungan yan dyan. Charity ang channel nun. Yan na, patapos na oh. Magtamsak na lang ako sa'yo. Tamsak na lang. Ayan. Salamat. Oo, Abot ang pangalan ng channel niya, Abot Kamay TV. Yung Abot Kamay magkakadugtong ha. Yung Abot Kamay magkakadugtong pero yung TV hiwalay. I-search mo lang Abot Kamay TV. May charity yun. Taga dyan yun sa Mindoro, hindi ako magkakamali. Taga dyan yun sa Mindoro. Maraming tinutulungan yan dyan. Marami nang natulungan. Search mo Abot Kamay TV. Marami ka kung may gusto kong patulungan doon, pwede ka nun. Mabait yun, si Abot Kamay. Walang ano man. Kaya nga pati baka gusto mong tamsakan to na aking kuwan. Di ako. Dito ako sa Cyprus Host, asawa ko lang. Sana all sa Cyprus. Baka gusto mo akong ang tulungan, sponsoran. Ano to? Ma'am Flores, mega love shout out po. Salamat po. Guys, may binaba pong ba si Monica Vlog. Bagong upload ko po yan na video. Kahapon lang po yan na upload ko. Baba po kayo ng bahay nyo para magkadikitan. Maraming salamat po Ma'am Flores sa iyong patamsak. Maraming salamat po. Ito daw, tama-tama. Nagkakapi ako. Ako pa. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Ano yan? Muya ako pa ko tasukan niya. Ditis. Bagong deliver. Maraming salamat guys. Merienda tayo. Maraming salamat po. Tinapay, kape. Ano yan? Wala nang bitis ka ito? Gusto mo yun mato nga niya. Si Ninya. Si gusto nga mga ini. Wapa diba? Tabon ka. Nag-live chat at sa 1 million in the house. Salamat. Gali. Ang sayo? Pinagat na ko yung sa bukan. Pangulog? Tinausap ko. Ano? May nag-text. Kurang. May mainit pa. Hmm.
bago siya. Diba day madagos mo niya? Paraan. Dagit ka ka. Mhm. Okay lang nili maya. Ano maglilibuta? Radsada. Mhm. Malabo na ito, no? Mm. Pagkaro ganda ng pag-aham. Apo naman sa'yo mo, matugaw ko na rin. Ang hindi mo marit pala din. Siganti mo kung tubig lagi sa taas. Sa baba, gari, nasuko niya. Baha. Ang tubigon ba? Ibang TV pala dyan, pinanaw sa mga bumbero. O iyo. Dahil naman na, isi-sale saan? Ayan ang magandang abangan. Isi-sale so dahil sunday ng kadurumog din, isi-sale an. Luluwas ang diyang hawa, isi-bibenta niya kaya babang presyo. Dahil naman ang mga opere. May security ng banta. Dahil naman ano, pwede na naman. Mahal sa mga bumbiro. Kasi nagtao. Sabi nila. Mga istorya. Tinaraw ninda naman sa mga tao ninda. Ako sa bumbiro ninda, tinaraw ha. Yan naman ang pwede mag-operate. Ayan ko kunyan naka-insured ah. Pag ino-operate mo dyan na naka-insured, paano nila? Paano din maklaim sa insurance ka? Yung mga tinigin, sayang ka na. Kasi sale Bata may mga rito dyan. ibibenta. May protestat sa tigyan. Wala ko yun. Daw ano na kulong dyan ng mga babakal. Kumpong Dako lang mababakal dyan. Nung nanday paan. Mga narin ka na si sale nalunuro ali sa taas. Mga sasarong simanaan. Bako talaga magunting si B1. Bako araw kung dumansay ko pa upawang siya. Dahil Kung may ampang kumakya. Yung pala naiinit sa lubot ko tapos na. patay ka proteksaran ko niya. Ang gusto kong gwapo, dahil may isang buhok. Pakalbo na siya. Grabe ka ng tubig sa itaas, ano? Hmm. Ano magbalo ka, doon gagabo. Mamaya. Di pa no, di pa narawanan nila. Kasi pa man kay makro, mabarakal na dumugo. Ang marahon. Kasi kay makatungka pa mara. Uy, security gan, may bayad ah. Dryer. Kagulpi aratung man ah. Hindi eh. Gusto libo, birin ka nag 10 piso. Birin kang kiribo na. Bibi. Mahal may kurat may samsin kasi.
Sabi ko ng salita lang natin. Simple na. Namain nung paglan ako. Sige pa. Ay, parigo, nag-init ako. Ay, salamat. Hindi pa magsapalingki sa araw. Ano ka? Lumang ka. Maano? Maki-extra ka. Ano ko sa'yo? Ano sunta? Grabe. Lingga yun. Paano? Di ba pinisira? Hindi ba ko man ang CB1 ko nun? Epiteto at sarap ang buo. Usama, mga diurok ka pa sa bago. Si size nanay. Nata. Sa galong kanto niya, siguro kiluwa. Birthday ni Lloyd. Galon na kay mineral. Pagkaagin doon, sa pagkadako. Pagkaagin doon, marami siya na. Sabi ko rin sa doon dyan. Isura niya ako naman na duwa. Dek niya ako ito. Kung may sedek niya ako din. Marami niya ako din. Mabakit niya ako. Nasa naman. Tapos pag deliver, dinara. Yan sa abong pakita. Ito niya na si Lini. Niya, ay niya sugalo. Ako, kinuha na ka. Dek mo niya ako kaya aram. Tanggal niya ako digit. Luman sana. Di na ka nung ito niya ako kaya. Ako ba niya kan sarap niya na galon. Ako matulog niya yung pangpang ko sa mga. Sinubili at sinirek niya kan bilin mo ngayon niya lang yung tubig na. Di ko alam. Kasi mga pag-agit niya. Hindi kay Jan. So galon pa rin niya akong tiba luman na duwa. So sarap at kay Lini. Tapos niya ako, so sarong galon duman. Na dahil ng loob. Kinang niya ako ni Lini. Di andito niya ako. Duwa na sina. Di iulit ko yan. Sarap niya ako iyo. Tatlo ko ganyan ako. Yung ngayon. So sarap ngayon niya ako yan. Ang dahil ko aram. Sa bago ko sinang siguro nagsisibili duman sa may tangabatan mangga. Ayaya. Ay, naya sugalon niya digdi. Kumana ni Diyan natin niya ako. Kay nanay na ya ito. Hindi ko niya ako aram. Sarap nga niya ako. Kinuha ako na. Kay tita rin niya ako. Kinuha ako kay Diyan. Pag una ko, dahil namati, maluya sa trap ko, di sabi ko niya ako eh. Tiraman mo niya ako, nasusarang basiyo pala, nanag ko niya kag bakikang. Tiraman mo niya ako, kay nanay ito. Ay, anim niya ako sa kuya, tuloy man sa nata, ibagay niya ako, kumapagpagpili. Tiraman mo niya ako, kay nanay susaro. Sus, talang kagab na. Anong ngayaya? So, anong ngayaya ito? At sinimbag ko na sa nata, batang itag, baad mga pasapag man. Anong ngayaya? Sinimbag ko na sa niya ako, nanay sugalon. Hindi ko niya ako aram na sa emo ito. Kaya niya ako pinadara ko duman. Wow. Iyo ngaya. Kuwang ko na sa nangaya. Ang gurang pala na. Naman nagtasamang dagit. Ano? Gari si Gloria, gari atot kiyo kay. Ang pagtatarang ka. Sinimpag ko na sa kasuog. Napasupog man ang ba na. Kung lalo marami. Nasa si Rari. Yung ano. Sinimpag ko niya sana. Kusiruan. Gusto niya sa gusto makupagay. Kaso sa Romania. Kartinda. O bado, inulog niya daan doon sa tiris-tiris niya. Dati mo nagpinong istiri. Inulog niya data. Surungin nga yung maano. Tangani ngayon, wow, buti nung ako. Isus, pupunta ngayon, pinik makampang ngayon. Lamang niya kinuha. Marap mo yung gari niya kinuha. Wow, bago siya, dulo na siya. Tinilo ko na sana. Tinumbag ko na sana. Nasupong na ko lang. Ito ang sinisira niya. Dami ko. Grabe mo na pagkatuloy. Tapos, hinali na ako, Oktubre, Pebrero, yung mga bulan na, turutik ino, siya duman, kumari ito, dahil nagduduman. Tapos, umiyak pa uli na ako sa mga Pebrero, nag-istorya. Nakulit, kumauli na ako sa Pebrero, kumain. Nakalitong pinapay, talaga, kumaukal na niya. Tapos, maulit na nangyayaya. Sabi ko, niya ako, iyon na. Ako.
Kaya pala magkasunduan kasi yung kayan. Hmm. Kaya mo pa. Kanya para ka, magkaon ka mapaili. Anong problema sa akin? Yes. So, ayun. Luba ka na. Mga lubos ako. Sila pa. Masiberak ka na. May tugtog. Salita na ng live. Tagdad pa sana. Hmm. Para right ito. Ikaw pa naman siya. Mega love shout out, Aha Channel. Maraming salamat sa iyong pagpasok, sa iyong pagtamsak. Tamsak lang kay host. Maraming salamat. Sapat na. Pwede ka na po magbaba ng iyong bahay, kapatid na Aha Channel. Para mabisita po natin ang iyong bahay. Ang kapal talaga ng buko. Grabe. Kakainis. Kung may bago ka pong upload na video, bagong may premiere or upcoming LS, pwede mo pa ibaba. Ricardo. Oo. Piluka. Pagkalo na ano. Maraming salamat kapatid na Aha Channel. Maraming salamat. Kapal na kasi ng buko. Pangit yung gumupit. Pati yung ginugupitan, pangit. Maraming salamat guys sa inyong patamsat. Pwede pa kayo magbaba ng bahayan mga kapatid. CPR pa more. Ay, makita mga gilib ah.
Alis sa impyerno, mainit. Pag alas sa sulit yun. May galapit shout out sa inyo guys. Maraming salamat. May CPR rin yun. And then nagluluwas ang commercial ko. Tapos, hindi ako pwede. Then commercial. Nagalap shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat guys. Mega love shout out sa 1 million in the house at maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Hira. Aray, kape. Ito ito nga sa Ukraine. Pwedeng bakla. Inantang gari deng klaseng kamunduan. Bilo pre namin. Deng klase, ang klasik ang deng klaseng kamunduan. Mas Dawan pwede itmirit. dawan ni taramang klasikan. Minsan yung titarang ko malalit-lanit. Hindi sana. Ay, saniga. Talagang buo. Iyagi sa kabuhahan. Buo nga ni. Pero si Ilardo. Hindi, si Lardo, na tipo, nadadagit ito. Nakikiwal ito. Nakikiwal ito sa GC. Ikaw nito si Lardo. Pinagpun sila ba ang kinuha mo? Ano yun?
Kumusta, Unggoy? Salamat sa pagpasok mo sa tamsak mo, Unggoy. Kumusta? Sana all yung buho ko kasi, nagpagupit ako nito mga 3 weeks pa lang. Agoy, Ginoo, tingnan mo na naman nangyayari sa buho ko. Ang kapal-kapal agad, oh. Akala mo, wala lang, di ba? Mukhang unggoy na nga, lalong naging unggoy pa, oh. Kaya sinumbrero. Kaya sinumbreroan ko na lang, Goy. Sinumbreroan ko na lang. Walang gel eh. Salamat, Goy, sa pagtamsak. Kumusta, Goy? Meron kaya? Ano ka ba? Marami niyan. Hindi mo lang alam. Maraming mga unggoy na nagsusumbrero. Kala mo lang. Nadalaw ba sa'yo si unggoy na Rainer? Goy? Birthday ba ngayon? Birthday ni Ma'am Joy ngayon. Oh, happy birthday, Ma'am. Shout out sa iyo, Ma'am Joy Charity or Ma'am Joy Piamonte Walls. Mega mega love shout out sa iyo at happy birthday coming from me. Coming from me, Ma'am Joy Piamonte. Mega love shout out sa iyo at sa iyong family. Mega love shout out. Bukas pa ba? Oh, advance happy birthday, Ma'am Joy. Pakisabi nilang kay Ma'am Joy, advance happy birthday. Happy birthday, Ma'am Joy. Advance happy birthday. Regalo ko, Ma'am. Baliktad. Yung may birthday magre-regalo. Ma'am Joy, baka naman, regalo ko. Happy birthday, Ma'am. Happy birthday. Salamat sa paharang mo, Goy. Buti ka pa, pag nagpa-Grand LS ka naman, marami na naman na dinikitan ko yan. Color, color fit, hindi ako binalikan ata. Nino, ni Cordonio. Baka ni Cordonio, ayan na nag-sponsor sa akin itong ring light. Ano ka? Nagbabalik yan, Goy. Nagbabalik yan si Cordonio. Sponsor ko yan ito ng ring light ko. Ayan, nakikita mo na yan. Nakikita mo ang aking kagandahan na mukha. Nagbabalik yan, may paangat program ang asawa niyan, si Villa Carlos Vlog. Dating galing din ako dun sa asawa niyan, si Villa Carlos Vlog. Sige, palit kita. Sa'yo tong ring light ko, akin yung may condenser mo. Oh. Usapang matino. Nangangarap ako magkaroon ng mic condenser kasi nga mag-music live stream ako. Puro kantahan ang gagawin ko. Babaguhin ko ang style ng aking live. Puro lapagan dikitan pa rin siya, pero pwede sa akin mag-request ng kanta at kakantahin ko. Pero may nakapin dyan sa taas. Gcash number ko. Bawat isang request, 25 pesos ang isi-send mo sa Gcash ko. O, di ba? Tipid na. Di ba kaysa magpapalipad ka sa akin ng malaki? Oh. Yun ang gusto ko eh. May condenser. Yun ang gusto ko makuha. May mag-sponsor sa akin kaso wala. Kaya salamat na lang ako dito kay kapatid na Cordonio Love TV sa kanyang pa-sponsor sa akin ng aking ring light. Maraming salamat sa iyo, kapatid na Cordonio Love TV sa pag-sponsor mo sa akin. Sana may mag-sponsor pa ng my condenser. ₱5 lang. Hindi mo naman Mega love shout out sa iyo, Jay. Maraming salamat sa iyong pagtamsak. Sa akin kakantahin ko mismo. Oh.
Mega love shout out guys, kapatid na Jay, salamat. Shout out sa iyo kapatid na Jay, mega love shout out sa iyo at sa iyong ayan oh, nandigan mo. Nairo mo an. Diba nag-burn out bigla? Saan ka pa? Iniro mo pa ano? So yan, patamsak naman yan na video ko na yan. Ayan na binaba ni Monica Vlog. Sige na, patamsak. Bagong upload ko yung na video kahapon lang. Para dagdag views naman. Sige na. Kapatid na Jay, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Kung may bahay ka man po, kung wala kang bahay, kahit kubo, kahit ano ibaba mo dyan, pwede mong ibaba. Bahala ka dyan kung ano ibababa mo, kapatid na Jay. Mega love shout out sa iyo kapatid na Jay. Yahoo! Mega love shout out sa iyo. Kung may bago kang upload na video, may premiere or may upcoming LS ka, pwede mo pong ibaba kapatid para mabisita ko naman ng iyong bahay kapatid. Mega love shout out sa 1 million in the house at saka sa tatlong patamsak guys. Mega love shout out sa inyo. Happy Saturday sa atin lahat. CPR ako dahil nagluluwas ang sakuyang commercial. Oy. Just 27 TV, maraming salamat kapatid na Jazz sa iyong pagpasok. Dating kaibigan na po kita kahit kay Monica Vlog kapatid. Ayan po oh. Dating nakadikit na po to sa iyo kapatid na Just 28 Just 27 TV. Manunood na lang po ako ng bahay mo kapatid na Jazz. Salamat kapatid na Jazz. Guys, baka may willing po dyan mag-sponsor sa akin ng my condenser. Kasi may nag-sponsor na po sa akin ng ring light. Ito pong ring light na nakikita nyo. True sponsor po to ni kapatid na Cordonio Love TV from Saudi Arabia. At sa kanyang misis na si Villa Carlos Vlog. May paangat program po ang kanyang misis na si Villa Carlos Vlog. 20 to 30 bananas po ang makukuha nyo once kung pumasal kayo doon sa kanilang channel. Magtatamsak na ako kapatid na Jay. Tapos ko na po ang iyong palabas. Tamsak lang kapatid. Pang 60. Pang 60. Ayan, pang 60 nakikita mo po ang tamsak. Call me baby. Mega love shout out sa 1 million in the house at saka sa apat na patamsak nyo guys. Maraming salamat guys. At sa 2 million, kung sino ka man na pandalawa, maraming salamat sa iyo kapatid. Babae ka man o lalaki o ano ka pa man, shout out sa iyo kapatid.
Kaya mo daw. Sus. Tapos pagkagamalaw ka, pirot ka. Nag-love shout out guys sa 2 million in the house. Maraming salamat. Ay. Uy. Sa, bukas, pipirma ka pa raw. Pero pa doon. Pero pa doon. Baka hindi tayo magkita eh. Wala pa. Sautan. Akala ko, di pa may pinirma na doon. Oo, kulang pa raw yung sa Sa'yo sa likod. ilalim. Sa likod pa. Adi mo ka. Yung ilalim daw. Di agahan ko bukas. Mga 4 lang daw yun. Sabi nga, may pinakamababa daw. Oo, di ba pinakamababa po? Maluwag-luwag. Hindi nang may kusina yun, maluwag yan. Dapat may kusina yan dati. Inalis lang, di ba? Inayos na. Oo. Ano maaga ka pupunta? Mga 7. Mga 7:30. 7:30. Saan ka galing? Doon kay Merlita, kumuha ko ng ano. Nang, Yung tagging namin, ayun sa kababaihan. Ano ba? kay Abaya. Mga 7:30. Oo. Pupunta ko doon. Ilang time kita? Ilang pang pirma doon? Isa lang. Ayun doon na lang sa dilaw. Baka malimutan eh. Hindi. Kaya nga sabi At ko, baka hindi tayo magpang-abot. hintayin mo ako doon. Oo. Pupunta ko 7:30. Ha? Oo. Huwag mo ako iwanan. Ano pin? Paru-paru chi. Paru-paru chi. Paru-paru chi. Ito yung kanilaan mo. Mirna? Oo. Taas na dito yan. Hindi, makukukas. 7:30 ka kung pala. Hindi, mako, maaga ko. Pinirmahan ko sa sarap nila sa dilaw, dahil yung man. Takpo ko na dahil pirmahan. Binigyan ko. Dito! Ay, sa aga, Domingo, sa Lunes pala. Sa Lunes pa pala. Hindi ito may tuba o na pumuntang dyan. Paman ang galang. I just met you. Den tabog yatay.
Disco. Ricky, magaling lang makagpo. Oh. Dance party. Oy, dito. Nagduduro ako. Dan. Dapat ang tabi at music. Yan tayo. Yan. Oh. Pangit. Tone. Glamour. ATM. Oh. Documentary. Beam. Ayan, video pek-pek. And hear my number and call me baby. Girl, I just met you. Blush. Maganda-ganda. I-share to natin sa FB. Try natin i-share sa FB. Chomi, da. Da. Da.
Da, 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 da. Paro, paro, G. Paro, paro, G. Da, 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 da. Paro, paro, G. Ah, paro, paro, G.
tao. Dito. Sabado ngunyan, dahil lamang. Kaloka. Testing ko daw mag-live sa Facebook. Okay, yan. Mari-live ako pero Facebook na. Guys, mag-end na po tayo ha. Wala naman pong napasok na bisita, kaya mag-end na po tayo. Salamat sa inyo guys sa pagbisita nyo. Sa inyong 4 na bumisita sa akin, maraming salamat. Malaking tulong pa rin po sa akin yan kahit ilan lang po kayo. Kaya dagdag pa rin po yan sa WH ko. Maraming salamat guys. Have a blessed Saturday sa atin lahat. Maraming salamat. Tayo pa ay mag-end na guys. Maraming salamat. Okay na po itong 1 oras lang. Pandagdag lang sa WH. Maraming salamat guys. End na po tayo. Maraming salamat po. God bless all.